Hi guys! Welcome to my vlog! If you're new here, I'm Isabella. Welcome to my channel! So for today's video, try natin gumawa ng water slime! So tatlo lang ang kailangan natin. Water, clear glue, and activator. So let's get started. So tapos maglalagay tayo ng 3 cups of water sa bowl. Parang clear glue na din. Pero hindi. Tapos 1 cup of clear glue. Pag nasa labas ng container na to. Parang mas clear ang water kaysa sa clear glue. So, i-dump na natin siya dito. Whee! You can't even see it. So, ano natin siya? Simutin. Kasi sayang. So, i-mix na natin yung water. So, i-mix na natin yung water and clear glue together. Wow. It's very, very clear. Tapos, ano din, itong activator and halos yung tatlong ingredients natin mga clear. So, lagyan tayo ng activator. Just have to mix well para maghalo-halo silang tatlo. Starting to look. Oh, that looks like crystal. Wala na. So let's add more of the activator. It's kind of hard to squeeze. Like ice. Let's add more. Let's add more to the side. Let's agitate. Whoa, looks so cool. Did you guys see that? It's starting to come together. It looks so cool when it's like this in the spoon. Let's add more activator to the side because it's not getting So guys, ito na yung kinalabasan niya. And sobrang clear niya. See? So let's try to mix it. Ayan o, para talaga siyang tube. Wow! And successful! It looks so clear. And guys, sobrang dali lang niya kasi ang bilis lang niya.
And it's jiggly! Look. I will shake the container. She's dancing. And it's very cookie. Guys, successful tayo sa water jiggly slime! So, isa-set aside ko na muna tong water slime and pag-uusapan natin ang first YouTube sweldo ko. So, last February 22 is nakuha ko na yung first YouTube sweldo ko. And ilang months din namin siyang hinintay and finally, nakuha ko na yung 22. So, yung mga ginawa ko sa sahod ko is nag-treat ako ng food sa family ko. Nagbigay ako ng bigas sa lola ko. Tapos nagpa-raffle ako ng Jollibee and Dunkin' Donuts. And congrats nga po pala dun sa nanalo. And lastly, yung sa natira dun sa sahod ko is nilagay ko dito sa piggy bank ko. And kapag nawala na yung COVID, pwede na kaming lumabas, ilalagay na siya sa bank. Yan. Tapos, sobrang happy ako kasi nagkaroon ako ng first YouTube sweldo and sobrang excited talaga ako nun. And guys, thank you din pala sa pagsisubscribe niyo sa akin. Dahil din sa inyo, nagkaroon ako ng first YouTube sahod! So, ang natutunan ko dito is mag-share ng mga blessings natin kasi nga 'di ba sharing is caring. So guys, 'di ba mas maganda natututo tayo mag-ipon habang bata pa tayo? And guys, I hope na na-inspire ko kayo sa experience ko. And guys, thank you pala sa mga nag-subscribe sa akin. See you in the next vlog. Bye-bye! Thank you po! See you!